Magandang hapon mga Inday! It's your Ate Val again and welcome po ulit sa aming channel. I'm very excited today guys. July 1 na ngayon and since July 1 na, makukuha na namin ang susi ng bahay! I'm so excited. So wala akong work starting today, tomorrow and then Friday. And then wala naman work every weekend sa Saturday, Sunday. So balik ko sa work is Monday pa. And yun yung gagawin naming paghahakot. Hindi kami nag-rent ng maghahakot kasi unti-untiin namin. Tapos sa Saturday at Sunday, may mga kaibigan si Wibe na tutulong sa amin. Yun na yung iiwan naming mabibigat. So, nag-rent lang kami ng yung sa likod na paglalagyan ng mga gamit. Yun lang yung nirent namin. Pero hindi kami hire ng ibang, yung mga naghahakot talaga ng mga gamit. So, inaantay ko lang, maya-maya dadating na yung si Wibe kasi usually always pag Wednesday, half day siya pero mas early siyang pupunta ngayon today kasi may appointment kami 1 o'clock. So, first i-check yung bahay and then second yung signing na ayun, finally, amin na, hindi naman amin na bahay, hindi naman totally na amin, hulugan. So, yun yung ibig sabihin ko. So, mapapasa amin na yun in time. 20 years, guys. Diyos ko. Lahat ng buhok ko nun puti na. Pero at least, ayan, mas maganda siya naman kesa sa nagre-rent kasi in time, magiging sa amin yun. And yung bahay na to, actually 15 days lang to nabenta namin, guys. So, hindi, dito kasi guys, pwede kang magbenta. Pwede kang magbenta kahit hindi mo pa tapos na hulugan yung bahay. Like for example, ito, mga 11 years pa lang to nahuhulugan ni Wibe na ibenta namin. Pero, ikukompute lang nila kung magkano yung naging profit mo sa bahay na yun. So, yun lang yung i-credit sa bank account mo. Hindi yung total na kung magkano mo siya nabenta. Kasi syempre, hindi naman hulugan pa naman to, hindi pa totally sa amin. So, 'di ba? Ang yaman namin kung kung sa amin yung lahat 300 kasi naibenta kasi namin to since yung location niya maganda, nasa center. Nabenta namin to ng 300 kahit dalawa lang yung room sa taas. So, yung room namin tsaka yung room na maliit ni Savi. So, 300 pa rin siya naibenta. And ayan, we're happy kahit papaano meron kaming may profit kami kahit papaano. So, yun yung panimula namin sa next house. Kasi, isa din sa, guys, isa din sa reason, marami kaming personal reason, pero isa sa reason is para mabayaran yung cash loan namin sa bank. Kasi 'di ba, nagbabayad kami ng mortgage dito sa bahay, plus may cash loan pa kami na binabayaran sa bank kasi nagpa-renovate nga kami. Nung nabili kasi ito na bahay ni Wibe, hindi pa siya tapos. So, until such time na napunta na ako dito, since old yung kitchen, pina-renovate namin, nag-loan kami sa bank, wala naman kaming cash. So, ayun, yun lang din, at least, alam mo yun, mafi-free na kami sa cash loan namin sa bank. At instead na binabayad-bayad namin monthly sa kanila, pwede na naming ma-save, for the future, para kay Savi or, ayan, kung may madadagdag na family member. Charot! Pero hindi pa sa ngayon kasi sobrang busy pa namin. And, ayan, mag-aantay na lang tayo kay Dudong. Let's see what will happen in a few hours. Kasi ang plan ko i-video. Kasi for the first time, mamaya mapapasok namin yung loob ng bahay. So, walang kagamit-gamit. And, ayan, I want to share this happiness to you guys. Kasi I'm very proud of it kasi part na ako nun guys kasi diba dito na ako nag-work and 2 years na din naman ako nag-work dito. So, isa sa hiningan din ako ng requirements yung contract ko sa work. So, yun, inaano nila para at least medyo mataas yung makuha namin na amount ng bahay. So, yun. Kaya proud ako kasi kahit papaano, magkano lang naman yung sweldo ko compare kay Wibe, at least nakatulong siya na madagdagan na makuha namin kung ano yung gusto naming bahay. A few moments later. So guys, andito kami. Umulan. Blessing. This is blessing. It's like welcoming us in our new house. The rain or? Yeah, the rain. It's like that in the Philippines. Yeah. Yeah. Oh, that's good. So, and sunshine. It's Netherlands. Ayan guys, dito kami. This is the new street. Tapos i-check. I don't know what we're gonna do. We go to the house. Yeah, to the house and then check everything.
Ayan. Tapos after nito, punta kami sa, ayan, yun sa signing na. Alam, blessing yan to guys. Di ba sa Pinas, pag umuulan, ayan, maya-maya ulit guys ha. So, dito nang ipapasok yung bike dyan. Tapos ito yung magiging tindahan ko. Ayan. I'm excited. Katatapos pa lang namin ng inspection ng bahay. Ngayon pupunta na kami sa notary. So, ayan, magsasign kami ng ayan, magsasign kami ng mga documents doon, and may 2 minutes na lang kami kasi nagbabayad pa si Wibe para sa parking. Tatawid na lang ako. As in, super busy today guys. And pareho kami gutom. Kasi ako mga 10:30 ako kumain, tapos si Wibe naman hindi siya nakapag-lunch kasi busy sa school. Tapos kumain na lang siya ng isang bread. Maya-maya kakain kami uli. So, ayun. Yung mga kaganapan. Ayan, madali na si Dudong. Another. Dito kasi guys, pag hindi ka masyadong marunong magsalita ng Dutch, kailangan talaga ng translator. And ayan, yun si ate, siya yung naging translator ko from Belgium ha? Yeah. From Belgium siya nakatira. Ayan, sa mga bagong Pilipina na nagbabalak bumili ng bahay at hindi kasi pwede na walang translator, di ba? At sinabi ko din na nakakaintindi naman ako ng English. Kaya lang, need talaga na as in super maintindihan mo. Kaya need ng translator. And ayan, ipiano ko sa inyo si ate. Okay. Ano mo yung Kung sakali na kailangan nyo ng translator o tagapagsali ng wika galing sa Dutch na lingwahe to Tagalog o Bisaya, pwede nyo akong Ayan, tawagan. may Bisaya pa. Yung number po ay taga-Belgium po ako, so 0032-491-222-108. So lahat na mga dokumento, notaryo, magpapatranslate kayo ng mga birth certificate, NBI Oh, clearance, ayan na, ang dami. barangay clearance, lahat pwede kong gagawin. Okay? Salamat And, po sa inyong lahat. And ihingin ko na lang din yung details niya para ma-post ko sa baba. Yun, maligaya ako na naintindihan niya lahat yung Tagalog na yung Tagalog. sinabi ng notaryo, dahil hindi talaga basta-basta kasi mga judicial terms kasi yun. Ilang taon ka Oo. na dito? 25 years. Ayan, 25 years na siya, kayang bonggang-bonggang Dutch na yun. Naintindihan niya. So, ayan, more than 2 years pa Salamat. lang ako, kaya need talaga ng translator. Congratulations. Salamat. A few moments later. So, ayan, magandang hapon po again, guys. Finally talaga nakuha na namin ang susi ng bahay. Actually, nasa kitchen na ako. And super like na like kong kitchen. Kung magaling lang ako magluto, as in, super nice siya pang vlog. And, ayan, itutur ko kayo sa empty house namin. And sana magustuhan nyo. Welcome. Valentina's new house. Family Ritzman. Hi. Hello. Wait. The toilet? Okay, that's the toilet. Yeah. Inside. And then here? Okay. And then... Hello. So, this is our new house, guys. Ayan. Ito yung front garden. So, ayan. Need some paintings pa daw. Love privacy. Ha? Love privacy. How long can you? So, ito yung kitchen ko, guys. Siguro, dapat matuto na ako magluto. Kasi ang ganda niyang, mag-vlog dito. Nagluluto.
So, ayan. So, ito yung kitchen. Nag-e-echo pa. Oh my gosh. And, love the garden. Sorry, guys. Ito kasi nilagyan yung pang yeah, for the jumping. Tinanggal nila. Ayan. Dito pwedeng ilagay yung mga tools ni Wibe. Tapos, dito naman, yung bike. Dito yung papasok palabas. Yeah. And dito, guys. Love, can you open here? Yeah. Dito namin ilalagay yung washing machine, guys. And yung ibang stuff sa kitchen. So, ganyan siya, guys. Ayan. And charan, this is mine. Kaya lang andyan na yung ibang stuff namin. Ayan, nakalagay na. So, dito ko ilalagay yung, if matuloy, yung sa online ko. Tingnan niyo yung mga, ayan o, naka-built-in na to yung cabinet na to. So, ayan, dito ko lalagay yung mga stocks. Love, can you open this one here, love? So, ayan, di ba? Ang tindahan ni Val. Oh, see? Tas, ayan, maliwanag siya kasi, ayan. Yeah. So, I'm gonna put my table here. My gosh! So, ayan, guys. And, punta tayo sa taas. Yeah, we go upstairs. So, dito namin ilalagay yung sofa set. Ayan, living room to. And may extension pa sila dito eh. Plan namin maglagay ng malaking cabinet dito para sa mga laruan ni Sabi. And punta tayo sa taas. Ayan. So my gosh. So finally, ayan, nakuha na namin ang bahay na to. Pero utang ha, hindi, walang cash dito unless na lang kung super yaman namin. So, ayan, dito namin ilalagay yung, ayan, yung cabinet namin. So, para may, may room talaga kami pag magpla-plancha dito. And, ayan, magbibihis dito. So, ito yun siya. Small room. Ayan. And then, dito naman yung room namin ni Wibe. Ayan, room namin ni Dudong. Ito yun siya. So, ayan siya. Guys. Ayan. So, ito yung magiging room namin. And, ayan, dito yung kay Savi.
Ito yung magiging room ni Sabi. Put! Ayan. Sobrang liit lang kasi ng room niya ngayon, guys, eh. So, at least sa bahay, sa brada namin na house. At least ngayon, ayan, malaki na. So, lalagay namin yung cabinet dito. Kasi yung dun na room, para sa cabinet lang namin ni Dodong. Tapos, dito, lahat ng stuff ni Sabi dito. Ayan. And then, ito, yung bathroom namin dito sa taas. So, ayan yung bathroom. Tcharan! Ayan. Hi! Hi, ito yung bathtub. And shower dito. And punta tayo sa attic, guys. So, ito yung magiging hobby room namin. Kasi mahilig din ako magtahi. Ayan, maglalagay kami ng malaking table and then sofa bed para kay Wibe. At maglalagay din kami ng TV para if ever na nag-aaway kami, charot, pupunta siya. Kung sino man yung, ayan, yung gustong pumunta dito magtambay at ayaw makita yung mukha ng isa't isa. So, ito, nakaganda, guys, oh. Ayan, may malaking storage area siya dito. Ayan, oh. Ayan. So, ayan. Kung ano yung pwedeng ilagay. So, ito yung attic, guys. Diba? Ang laki. Ayan. Ayan yung mga kapitbahay. Ingat tayo sa pagbaba kasi naka-heels ako. My gosh, ba't ba nag-heels ako? So finally, it's ours. It's for family Ritzma now. So ayun, guys, sana nagustuhan niyo yung empty house tour namin. So finally, amin na to. Ngayon lang namin nakuha ang susi. And nagdala na kami ng konting gamit. Ilalagay namin sa loob. Tapos mamaya mga 5:30, ipipick up namin si Sabi. Ayan. So, are you happy? I'm happy. Yeah, So happy. So happy too. And ayan, thank you for watching our video. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell. Thank you. Bye.